ingredients. Meron tayo ditong bawang, sibuyas. I have here 1 kilo of chicken. It's a thigh parts and tinadtad na po natin siya. I have here 1/4 kilo of hot dog, cheese dog, asin, paminta, at gagamit din ako ng isang pack ng maliit na pampalasa. Gagamit din tayo ng patis, pero wala pong specific sukat ang ating mga ingredients. Tansyahan lang po ito. Kung kailangan magdagdag or magbawas, gagawin po natin yan para sa ikaisasarap ng ating lutuin. I have here 2 packs of vegetable. Yung binili po natin is yung Baguio mixed vegetable. Ito pong green ay Baguio beans, repolyo, pechay Baguio, and sayote. However naman ito pong red part ay carrots at bell pepper. Gagamit tayo ng 2 evaporated milk. Ito naman po ay cilantro at leeks na chinap-chop. Pinaghalo ko na po siya pang tapis natin mamaya pag maluto na ang ating sopas. Gamit din po ako ng 3 tablespoon ng flour. Optional lang po ito. Pwede natin gamitin, pwede hindi. Depende po sa kalalabasan ng ating lulutuin. At ang samahan nyo na po ako. Lutuin na po natin ang ating sopas for today's recipe. Rather black. Start. Magigisa na tayo. Mantika muna. Add na po natin ang chicken. Lagyan natin ang paminta at asin. Then, lagyan natin ng patis na 2 sandok. Samput pa lang natin ito. Ang sandok yung chicken. Pressure cooker po ang gamit ko, pero hindi ko siya i-pressure. Ganyan lang. Lagyan natin later. Nagsabaw na po ang ating chicken. Meron na pong lasa yan. May patis na ang asin. Next natin ilalagay is yung macaroni. Pinugasan ko na po ito. Nakita nyo may tubig pa. Kanya-kanya pong style yan. Magluto ka. Baka manibago kayo sa style ko. Kanya-kanya po tayo ng style. Ayan. I-mix ko lang po siya. Then, sasabawan ko na siya ng
isang drum. Charot lang. Yan, siguro mga 3/4. Yan. Ganyan lang karami ng sabaw natin. Then, tatakpan natin uli at pagkukuluin. Yan, balikan natin later. Boiling na po. Tanggalan natin siya ng bubbles. Lalagay na natin ang hotdog. Pakuloyin natin siya uli hanggang sa maluto. Hindi ko na po tatakpan. Ayan. Super kumukulo na ang ating sopas at dahil ang ating macaroni ay half-cook na. Lalagyan natin ang tinunong na cornstarch para maluto siya ng mabuti at hindi magkasa sa sabaw bago natin ilagay ang gulay. So, here it is. Optional lang po ito ha. Pwede kayong gumamit, pwedeng hindi. Ako gagamit ako kasi pang maramihan yung aking niluluto. Marami. Hindi po siya nakaka-apekto sa lasa. Ako na lang natin nilalagyan natin yung gulay. So yan guys. Kumukulo na siya ng mabuti. Hindi natin kailangan ituloy masyado ang macaroni kasi ang sakit ginamit natin para hindi siya lapot na lapot. Kasi pag kalutong-lutong ng macaroni, kapag-ulit natin, kailangan malamot na siya. Ilagay na natin yung gulay. Marami-rami ang gulay natin. Magulay itong ating sopas. Ayan o. Daming gulay. Tama-tama lang puno ang aking lalagyan. Parang mas marami pa yata ang macaroni. Kaya ang gulay ito sa macaroni. Mahilig kasi kami sa gulay. Ayan. Haluin lang natin ito at hintayin kumulo para sa final na proseso. Magkulay na malapit ang ating sopas. Hindi na natin siya tatakpan at pakukuloyin. Hintayin na lang natin na kumulo. So ayan, is boiling na. Wow. Malapot. Next natin gagawin is lagyan mo na ng isang kutsara. Then gatas lang po.
hintayin lang natin siyang kumulo ng konti and that's all done na. So yan guys,